Naman. Ade, mga bago. Sige, tige. Kaya dito sa Marites, bakay nagpalit mo yung 2 kilo niya, gipas subuan ko man ako, gusto na ako. O sa may imot eh. I know that you can. You take me away. Sila na the joy that you first time. My fingers slowly breathing. If I held you in my arms, you know I'd never let you go. Shake. But is there this time or place to get even? If you're just trusting me, I'm sure I can run. And I know. Kuskus sa Clyde. Ayan, nagkuskus. Kuskus. Ay! Dili ba? Inuman na. Parang gamitang gas. Uy. Mura ka bang Arnold? Itapos mo yun. Just! Hindi-video ko na diya. Wala pa gitrabaho ako. Okay na? Di mo ko ba ba ni? Okay na. Pwede pa rin. Nga na, pwede pa rin crash. Ay, sige ka na lang sa. Di ka naman pitik-pitik nga na nun. Yan ko eh. Huwag na niya yung sa lang. Dahil ganan ng breaker pero di taon ng February kaya may break dyan ang Domingo man. Break dyan ang nagpuhon. Nagpuhon.
Ha? Kuya, ganun siguro. This spaghetti is sponsored by Static lang. Miss Hana. And the birthday boy. Hindi siya kagwapuhan. Mole check. Atay. Mole check. She's glad. Ito nga yun. Wala? Okay, samdan na katong sa kawayan. Live. Mga tao. May sikit na sa pinsing. Asa nga pinagre? Ito ka, dito. The electrician. Mas 100 wala eh. Guba na yung Francis food. Kanang 240. Kaya nung ta. Pero kung gabi ka, mangga. So ito, nagbagot-bot siya kay wa pa daw siya gikamang. Ano na yung panglas na Ito ba? Mahal ka ito Santa Cruz din. Mahal ka dito. Papa dito. Baroy! Padugat, Win!